Ayan hindi nakaabot yung sasakyan namin dun sa pinakang venue ng concert. Kasi sobrang sobrang matao at yung mga nakapark na para manood. Dami hanggang dun sa dulo. Hanggang dun sa may City Hardware. So, yun, grabe traffic. Kitchinadal in Mayonnaise live at Vista Mall, Naga. Grabe, punong-puno. Grabe, masigsigan. Hinapon mo na. So, grabe guys, dinagsa ng maraming tao yung Vista Mall at talagang heavy traffic. Dumagsa yung mga fans ng fans ni Kitchinadal at ng Mayonnaise. Sige mo. Hoy. So, walang mapaglagyan. Yung Ano ka daw? palike man po, wala nang gutom. So, tingnan nyo guys, kabilaan yung tao. Wala nang gutom, 5.0. Ayan guys, so talagang hindi mahulugan ng karayom sa dami ng tao. Imagine, ganito karaming tao. So, Nasa highway ako. yung parada ng mga sasakyan simula doon sa City Hardware hanggang pa doon sa unahan. Brad, Ayun na highway kita. tignan mo guys kung gaano karami yung nag-aabang kay Kitchinadal. Ayan. Heavy traffic. Ang daming tao. Dito lang tayo. Punong-puno. She released her self-entitled solo album featuring chart-topping singles Wag Na Wag Mong Sasabihin, Mahika, big songs of teleseries and movies, Mahuli na Buhay, and many more. Kahit umuulan. Ayan po. Magtutugtog na si Kitchinadal. Kaya lang hindi tayo makalapit. Hindi tayo makalapit doon sa stage gawa ng talagang siksikan ng mga tao. Siyempre, pag hindi naman yun ako, yung pagaling mo. Walang madaanan guys para makalapit tayo sa stage. So titingnan ko kung abutin ng zoom ko.
Nagkakantahan na yung mga fans. Susubukan nating makalapit sa stage. Makikiusap tayo na makalapit tayo ng konti para makakuha tayo ng saglit na video. Ayan, talagang ano, mahirap makalapit. Tigin ka sa tanghalit, sa gabi, sa umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda. Ilang puso ko'y walang pangamba. Ayan, kabi-kabilaan po guys yung mga tao. Ayan, medyo makakalapit tayo ng konti guys. Mas malakas pa siya na. Ilang ahit pa ba ang aalitin? Pinamala ko pag nakasikat ng iba. Pinabanapin ko sa'yo na inakala. Wala ko aking sintay, wala kong paligaya. Inaasang ako aking sintay na wala kong paligaya. Inaasang ibig ka. Alis sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magmuna. Dahil ang puso ko'y walang pangamba. At tayo'y mabubuhay na kaibigan. Grabe, nakakamiss ang OPM, di ba? Gusto mo ba? Miss ko siya! Laog kita sa bisa. Grabe guys. Pati sa kabilang kalsada, punong-puno. Mahilig ba kayo manood din ng mga teleserye? Naalala niyo ba yung Mahika?